Hello everyone, kumusta kayo? Tara, samahan niyo ako at gawa tayo ng doormat at saka pot holders. Nagbibenta kami ng ukay-ukay, so yung mga hindi namin nabibenta, ito yung mga ginagawa naming pot holders at saka doormats. Si mother yung nagtatahi. Dati nung nasa Pilipinas ako yung tagagupit. Yung sister ko naman ang tagapalaman at si mother ang tagatahi. Ayun, ito yung unang proseso. Lahat ng mga maliliit na tela ay nagagamit namin siya kasi pinapalaman namin siya sa mga ginagawa naming doormats at saka pot holders. Ayan. Meron na siyang measurement. Ayan yung magiging niya, yung pattern niya. Oblong, pwede rin namang rectangle, ganyan. Tapos ayan, tatahiin na niya. Ganyan lang guys. So pag hindi namin nabenta, yun na yung kinakat namin. Tapos pag nabenta naman itong mga doormats at pot holders, yun naman ang ibibili ni mother ng ukay-ukay o kaya mang tela at mga gamit niya sa pananahi. Ito rin yung kagandahan pag may ukay-ukayan ka at marunong ka ring manahi, marami kang pwedeng gawin, maging resourceful at creative ka lang. Tapos yung kapatid ko din dati, actually, yung mga puti nun, tapos pa December na, ginagawa din niya yung ginagawa niyang snowman. Tapos nabibenta rin namin. At saka kung ano-ano pa na pwedeng gawin. Tapos ang benta ni mother per piece ng doormat is 35 pesos. Tapos, pag medyo marami naman yung kukunin, makaka-discount ka pa. Ganun din naman yung yung pot holders. I think 1 dozen is 35 pesos only. Si mother ay gumagawa din ng mga kurtina, nagpapa-order din mga cover ng ref, cover ng TV, cover ng sofa, cover ng electric fan, at kung ano-ano pa na personalized orders basta't kaya niyang gawin. So maraming salamat guys sa pagsama sa amin. Kung bago ka lang sa channel na ito, please consider subscribing. Hit the subscribe button below, followed by the notification bell. Select all para updated ka. Thank you so much. I love you, but God loves you the most. Have a nice day. See you on my next video.